nagtanong-tanong ako sa TikTok community. Sabi ni Geri General. Ay na, ito na lang, sagutin mo to. I'm doing a vlog kasi about The one-sided love. The question is, Ay na, Can one-sided love the love can be true love. Wala kayo dyan. What do you mean? Ang hirap naman yan sagutin. Lutang tayo eh. can be true love. One-sided? What do you mean? I don't know about that. What do you mean? Wala kayo dyan. What do you mean? What do you mean? Lutang tayo eh. Wala kayo dyan. What do you mean by one-sided love? What do you mean? Lutang tayo eh. Wala kayo dyan. Ay na, ay na. So, hello. Kumusta? I hope you guys are doing good. I hope you guys are doing fine. So, another G na naman tayo. And yes, welcome back to my channel. Welcome. My name is TheGeri General, and for today's webisode, nalalapit na po ang February 14 na kung saan napakarami sa inyo ang makikipag-date, napakarami sa inyo ang lalabas, napakarami sa inyo ang magmamot-mot. Kaya naman, pag-usapan natin ang mga bagay-bagay tungkol sa love. Oo, diba? Alam ko marami sa inyo makaka-relate, alam ko marami sa inyo malungkot, alam ko marami sa inyo matutuwa. Kasi ang topic natin is love. Kasi ngayon ay February, it's Feb Ibig Month. Kaya naman, pag-usapan natin ang topic na can one-sided love be true love? Tara, let's start. At nagtanong-tanong ako sa TikTok community ng isang katanungan na kung saan ang iba ay hirap na hirap magsasagot. Can one-sided love be true love? I'm doing a vlog. My topic is one-side love. The question is, can one-sided love be true love? Can one-sided love be true love? Yes, I do believe that it can be, Geri. Kasi love naman, it doesn't need, parang love is more of one-sided din naman. You won't say, I mean, you can tell a person that you love them and don't expect anything back. So I think yes. But siguro kung true, kasi when we say true love, it has to be parang pag sabi mo true love, parang it indicates kasi that there are two parties involved that love each other. Is it possible for love to be one-sided? Kasi yun nga, pagka true love, I think it has to be two parties loving each other. I'm doing a vlog kasi about one-sided love. The question is, can one-sided, What do you mean? Sided love be true love? What do you mean, Sir Geri? Lutang tayo eh. Kanina pa lang dito. I think there's a question mo, no? I'm doing a vlog kasi about the one-sided love. The question is, can one-sided love be true love? Yes! Yes, for me is yes. Tama tayo sa yes. Oo. Tingin ko naman yes. Yes lang. Okay na ako sa yes. Pwede ko yung maging true love. Kung kahit one-sided lang. Sakit naman kasi. Ayaw pag-usapan yung, kasi naranasan ko na yung ganyang one-sided love. Yung humopya ka. Wala kayo dyan. Tapos tumugot ng mga ganyan, nalulungkot ako. Nalulungkot ako. I don't think one-sided love can be a true love. Can one-sided love be a true love? Sorry. Yes po. Pwede, naniniwala rin ako doon. Kasi I've pero mahal niya yung iba. I mean, may mahal siyang iba. Minahal ko siya ng 2 years din. Hindi lang kami na. Napakawalang kwenta kong sumagot. It's just that. For me, no.
Bakit? Mahirap yung ganun. Ang hirap ng one-sided love. Mas maganda kasi dapat mutual kayo. Parehas kayo ng ano na nararamdaman. Pero, ang sabi ni Rezalito dito, yes. Yung yes ko, para dun sa, yung sa na in love. Yung sa isang side lang. Diba? Kasi kung hindi mo naman tunay na mahal yun, hindi ka naman magpapakabobo dun sa isang side. So, true love yun. Yun nga lang, yung isa, hindi ka mahal. Hindi ka mahal. Hindi kayo mahal. Joke. Hindi ka mahal. Can be true love for that person, you know, because anybody could love somebody. I hope that you're understanding me, love Geri, because I could actually truly love you without you loving me back. Kasi meron tayong tinatawag na nagmamahal ng tahimik, you know. So I truly believe that, you know, one-sided love could be true love for you if you take risk, if you are willing to actually love a person who doesn't love you back. One-sided love can be true love. Depende kasi yan po eh. Depende sa situation kasi yan. Kung yung one-sided love na yun talagang mahal. Kung for example, ako one-sided love. What do you mean by one-sided love? Depende. Kasi ako yung taong nagmamahal. Depende sa situations eh. Mamaya kasi, ako nagmamahal ako, pero hindi ko alam yung taong minamahal ko, may mamahalin din pala ako pabalik. May sometimes na ganyan nangyayari. Meron din naman na kapag ako yung nagmahal ng taong hindi ko alam kung mahal ako, tapos hindi pala talaga ako totally mahal at ibang hanap, dun yung tinatawag na hindi siya true love. Paano po one-sided love yung ikaw lang may gusto sa kanya pero siya walang gusto sa'yo? I think hindi. Kasi ang tao nga 'di ba, nagiging sila kasi nagkakaroon ng mutual feelings. Hindi magiging successful ang isang love kapag one-sided lang. 'Di ba? Parang penitensya naman yung ginagawa mo sa sarili mo. For me lang hindi. Can a one-sided love be successful? One-sided? I don't know about that. Can one-sided love be successful? Yes and no. Yes or no, and why? No, because it's supposed to be equal. So, there you go guys. Narinig nyo, napanood nyo ang mga sinabi ng aking mga kaibigan sa TikTok. Yun ang kanilang pananaw. Yun ang kanilang mga sagot sa tinatawag na one-sided love. May mga nag-yes, may mga nag-no, pero at the end of the day, mas magandang nagmamahal ka, mas magandang wala kang inaapakan, mas magandang lahat tayo ay mahalang pinangkaibigan, pamilya, katrabaho, at kung ano-ano pa. Unconditional love given by our parents, mga magulang natin, sila nagbibigay ng pagmamahal na walang kapalit. Love ng pagiging kaibigan, andyan lang sila palagi pag kailangan natin ng tulong, pag kailangan natin ng kasama, andyan ang mga kaibigan na hindi na matutumbasan na kung sino-sino man, okay? One-sided love meaning the horrible and horrifying falling in love alone. Madalas nakakaranas nito, one-sided love na to, is yung mga kaibigan ko sa LGBTQ. Amin natin, yung mga kaibigan kong bakla. Napakarami kong mga kaibigan bakla, iba't ibang klaseng antas na or estado sa buhay, may mga followers ng bakla. At mostly, ang nakakaranas nito ay yung mga parloristang bakla na nagbibigay ng pagmamahal, nagbibigay ng kung ano-ano, nagbibigay ng atensyon sa isang lalaki na hindi naman kayang suklian. Sila yung mga taong gustong-gustong makuha yung puso mo, pero maaaring hindi mangyari. Maaaring hindi tinadhanang mangyari. Sila yung mga taong nakikipagsagupaan sa pakiramdam nila, sa nararamdaman nila, diba? Sabi nga nila, it's about loving someone without the satisfaction of receiving their love in return. Napakaraming ganyan. Mga nagmamahal, mga nagpapakamartir sa isang tao, sa isang lalaki para lang, diba?
para makuha yung puso pero wala nga pa rin. Ito yung mga taong sinasampal na ng katotohanan. Real talk. Alam mo na hindi ibibigay sa'yo yung mga ginagawa mo pero ikaw, sige ka pa rin na sige. At alam mo na lahat tayo deserve na mahalin. Ito yung falling in love alone at saka without the satisfaction of receiving the love in return. Nandun na yung context Falling in love alone and the satisfaction of not receiving the love in return. Masakit, tago sa puso, yan ang katotohanan. One-sided love is nagmamahal kang mag-isa. Nagmamahal kang walang kasiguraduhan kung mababalik ba yung pagmamahal mo sa'yo. Maaaring patago mong pinanghahawakan o harap-harapan sa yung pinagsisigawan. Ang unfair lang talaga ng pag-ibig. Minsan masaya, pero kadalasan masakit. Hindi naman masama magmahal. Never naging masama ang magmahal. Never. Pero bakit pa din may pagkakataon na kahit binigay mo na lahat, wala pa rin darating sa iyong sukli. May mga oras na iniisip mo kung bakit na-imbento yung salitang one-sided. Kung pwede mo namang or kung pwede naman mahalin ng isa't isa. Pero wala talaga. Unfair. Oo. Napaka-unfair ng tadhana. Kasi ginusto mo yung taong ayaw sa'yo. Tapos binabaliwala mo lang yung taong ginagawa ang lahat para sa'yo. Ginagawa ang lahat para makuha yung puso mo. One-sided love. Isn't it hard that you're the only one in love? Isn't it hard that you're the only one who cares? Yung feeling na iniisip mo siya, pero iniisip niya iba. Yung feeling na gusto mo siya kausap, pero gusto niyang kausap iba. Habang inaantay mo yung mga reply niya, busy siya kausap yung favorite person niya. Ito pa nakakaloka. Ito pa nakakaloka. Habang excited ka, ikwento sa kanya yung mga nangyari sa'yo the whole day. Excited siya makinig sa kwento ng iba. Yung ikaw lang ang tatanong kung okay ka lang ba? Kumain ka na ba? Kamusta ka? Hindi ka ba nag-asawa na ikaw lang yung may pake sa inyong dalawa? Kahit anong papansin mo, kahit anong meron ka, hindi niya iyon makikita. Kasi never ka magiging enough sa taong iba ang hanap.